Emyang! Wakal sa mata. Saan pupunta? Ba't di ka magmotor? Sabi ako Nicole. Ha? Hindi Nicole sabihin. Nicole? Oh, isang pack yun dyan, robot. Ginagawa mo! Ano yung hinihintay mo? Hintay ko yung merienda mo. Sino shoutout mo? Shoutout, Boss Jenny. Hanggang makulamiyam. Kuya Hiko, shoutout. Tara ka mga pants. Ang dami mong pants, no? Oh. Kulami-lami ka na ako eh. Bakit? Nakukulami. Lagi na lang daw ako yung kayakit nila. Kalago ng temyang, oh. Smoke na ka. Hindi galaw mo. Ba't? Ang dami. Hindi galaw. Solve. Tingnan mo naman matika, robot. Ang linaw, oh. Kasi linaw ng bumbunan mo. Hindi lang ng ulo.